Good morning, Team Baleleng. Today is Pusit Cleaning 101. Kailangan nating matutunan ng tamang paglilinis ng pusit. Kasi nga, napaka-sensitive kung ano yung mga dapat tanggalin, dapat yun lang yung ating tatanggalin. The first one is yung parang plastic. So, pag pinoke mo yung loob ng pusit, very carefully para maangat yung pinaka-head niya o yung kanyang mga galamay. So, pag tinignan mo yun dun sa katawan, may iwang parang plastic na mahaba, so you have to take it out. Isa yun sa mga unang tinatanggal. And then you have to check yung pinakaloob niya. Kasi minsan, nandoon yung kinain ng pusit. Minsan madali na malaman kasi makikita mo halimbawa isang buo pa yung maliliit na isda na kinakain niya. So, madali mo siyang makita. So, pag wala naman nun, you have to take out yung parang clear water para siyang na naipon na para siyang nasa isang bag na maliit na merong parang tubig na nandoon na naipon. So, you have to take it out then. Tapos, pag meron din yan na parang siya yung grainy, parang doon naman yung mga nadurog na yon tatanggalin mo rin yun, naturog na kinain niya. Tapos, doon sa may bandang kanyang mga galamay, makikita mo naman doon yung kanyang head. So, kailangan mo tanggalin din yun kasi when you squeeze it out, makikita mo lalabas yun Plus, another na kailangan nating pag-ingatan na huwag matanggal ay yung ink. Yung ink sac niya or ink bag. So, sa isang pusit, merong isa nun. Eto kasi, nailagay ko na sa rep. May rason ako kung bakit ko tinatanggal at hinihiwalay. Kasi naging frozen din siya. So, ang tendency, kailangan ko siyang tanggalin. At hiwalay, mamaya, I'm going to explain why. Tapos, ayan, ibabalik natin uli yung tinanggal nating pinakagalamay niya. Ibabalik uli natin siya doon sa nalinisan na nating puset. And then, we will just be repeating the process. Kung ano yung ginawa natin nung una, katulad dito, natanggal na natin yung pinaka-body niya from the head. Ayun, tinanggal din natin yung plastic na mahaba na nakadikit doon sa kanyang back. And then, ganun uli, hanapin natin. Ayan, this time, una kong tinanggal yung ink bag or ink sac ng pusit. Tapos, ayan, ibinalik ko yung ibang taba niya or most probably itlog. Kasi makita naman natin yun kulay puti yun na parang malambot. Tapos yun, magkaiba yun dun sa tinatanggal natin at dinidiscard na parang puting may lamang tubig. Makikita niyo yun. So, ganon. Bakit kailangan matuto tayong maglinis ng pusit? Kasi nga, eto parang, di ba kasi, kung bibili ka sa palengke, tapos papalinis mo. Tapos, parang, baka mawala yung dapat hindi naman tinatanggal. Kasi nga, mabilisan yung linis doon. So, ako hindi talaga ako nagpapalinis nito kahit sa pag bumibili ako. Ako mismo yung naglilinis para alam ko. Kasi nga, napakamahal ng pusit very precious yung mga matatanggal kung ipapalinis mo sa iba tapos mabilisan yung linis. Hindi mo naman makikita yun whether kung ano na yung tinatanggal niya kasi sa palengke mabilisan yung kilos So that's the reason why we should all know how to clean our pusit. Kasi napakasarap ng pusit, sayang naman kung yung masarap na part niya, for example, yung kanyang itlog, mawala dahil hindi tayo marunong maglinis. Okay, so if you would notice, I'm putting the ink sac or ink pack on the side because bago natin siya isama, pag niluto na natin yung pusit mamaya, ay dudurugin muna natin siya. This is to keep it black. Kasi kapag isinama mo siya ng frozen niya, hindi siya magkukulay itim kung hindi maluluto lang siya ng buo. Hindi siya matudurog. So, kailangan durugin muna natin siya para maging black siya. So what we're having now is pusit. I-adobo natin siya. Sariwang pusit. I-adobo natin siya. Lalagyan natin siya ng suka.
lalagyan ko na siya ng bawang. And then, i-adobo natin siya, papakuluan natin. Mamaya natin siya lagyan ng paminta at asin to taste. Papakuluan muna natin. Swerte kami dun sa generation namin. We're in, malapit kami sa tabing dagat. We are in a nearby coastal areas. Yung nilalako, may mga peddlers ng mga nilalagay sa bilao na mga sariling huli ng seafoods. Ayan. Na-enjoy ko yung kabataan na, alam mo, naging laruan namin. Pagka sa umaga, merong maglalako ng pusit. Yung buhay na pusit, kasi nakalagay yan sa bilao. Nakakatuwa kasi when you touch it, dun sa katawan niya, alam mong buhay kasi nagbabago yung kulay niya. And when you play with yung galamay niya, tumidikit siya, parang lumalaban. So alam namin na buhay yung pusit. We enjoyed that era wherein ganun pa ka-abundant yung catches from the sea. Kaya marami naglalako ng pusit. Ngayon, you can buy pusit for how much? It cost me 480 per kilo kasi nga sariwa. Pag ganun yung pusit sariwa. Sariwa, yung hindi man siya buhay na buhay, but wala siyang maraming patong na yelo. Fresh from the sea pa rin. So, nai-enjoy ko yung ganun. Kasi, I don't know, siguro dahil laki nga ako dun sa ganun era wherein napakaraming fresh seafoods. There's an abundance of seafoods in Las Piñas. Kaya ganun. Na naka-enjoy ko talaga yung mga sariwang-sariwang seafoods. So, with that, bubuhayin na natin yung apoy. Mamaya na natin siya titimplahan kapag naluto na yung suka. Kasi nasabi natin, kapag nagluluto ka ng suka, tatakpan mo, hindi dapat hinahalo. Hayaan mo muna siya maluto. And the same way that you cook adobo. Yung difference lang ng seasoning that you put into your adobong pusit is that you don't put toyo. Kasi with the ink of the pusit, it will give you that black color na magandang tingnan kapag ay inadobo na siya. So with that. Ang isa nga pa ng tip, bakit gusto ko ng sariwa? Mahal siyang presyo niya compared to yung biyahe na o galing sa malayong probinsya tapos ilagyan ng yelo. Why? Because nag-sink in na dun yung water o yung yelo na inilalagay. But with fresh pusit, magaang siya sa timbang. Just like any other seafoods. Pagka fresh siya, kahit islasa, mas magaang siya sa timbang. Pansinin niyo yun. Anahin nyo yun, tingnan nyo yun, bili kayo ng medyo na ilado na o meron ng frozen na seafoods at yung mga fresh talaga na buhay. You will know the difference kung gaano kadami. Mas mahal lang yung presyo ng sariwa. But again, hindi nyo pwedeng ipagpalit yung lasa ng sariwa with the frozen ones. So ayan, lutuin na natin ating adobo. Tatakpan natin siya. Ayan, may Baleleng, pinapakuluan na natin yung ating pusit. Nandiyan na lahat, pati yung kanyang suka. So, slowly lang, under low fire. Pwede rin medium heat, pero kailangan yung bantayan kasi ayaw naman natin siyang matuyo o mawala yung sabaw. Kasi masarap pa din yung ating adobong pusit may konting sauce o sabaw. Kung nakikita nyo, hindi siya natuyuan. Pero ganun kasi ako magluto ng adobo. I call it twice cooked, whether pusit yan or meat or baboy. Ginagawa ko, dinidrain ko siya, tinatanggal ko, ay set aside the sabaw muna. Tapos, yung kanyang laman, yung pusit, ay aking stir-fried. Medyo pa piprituhin ko siya ng konti para din yung bawang ay maluto at magbigay ng mas masarap na flavor. So, katulad nito, under low heat, medyo pakukuluan na natin yan. Mamaya na natin takpan. Kailangan natin takpan yan because kapag nag-umpisa na siya maging maluto o maging crunchy yung kanyang balat niya, maputok siya. Yes, maputok. So, ayaw naman natin na madisgrasya yung ating mga fruities. So, yun, kailangan natin siyang takpan. So, tingnan niyo siya. Ito kasi hindi pa masyadong mainit. Konting-konti lang nilagay kong mantika sa kanya para siya medyo maging a little, we wanted to give it a little crunch. Pero hindi naman to the point na sunog kasi ang pusit,
Actually, ang pusit dapat niluluto siya sa time na maiksi lang. Kasi kapag yung lutong-luto siya, lalo pag inihaw, mas tumitigas siya. But then, dahil may sabaw naman ito, lumambot na rin siya kanina. Tapos, yung kanyang, pag in-stir fry natin siya, medyo pinirito ng konti, magbibigay din sa kanya yon ng extra flavor na mas masarap para sa adobo. I like it that way. Medyo hirap na yung kamay, so ayan, kailangan maprotektahan ng cellphone. So there it goes. Ayan, hayaan natin siyang kumulo. Hayaan natin siyang ma-reduce yung sabaw, lumabas yung mantika, and then ayan na siya, saka natin siya haluin. Pero kapag wala na yung sabaw na yan, be careful kasi umpisa na kanyang pagputok. Yes, alam niyo naman yung seafood, alam niyo naman yung pusit pag niluto yan sa mantika, New Year ulit. So, pwede gamuan ng New Year recipe o New Year dish kasi puputok habang niluluto. So, ayan, kunin natin yung sandok at haluin natin siya.